What's up guys? This is Poy. Welcome back sa channel. So nasa akin ngayon guys itong Razer Blackshark V2 Pro at kung mapapansin nyo sa mga recent videos na ina-upload ko nandito na to kasi siguro mga 1 month ko na siyang ginagamit at sa video na to pag-uusapan natin yung experience ko pagdating sa sound quality, sa comfort, sa microphone at saka sa battery life. Ano pang hinihintay natin? Huwag na natin patagalin pa. Let's do this! Yo! So dahil na-unbox ko na to, i-rebox ko siya ulit. Tara! Nagustuhan ko yung packaging ng Razer dito kasi kung makikita nyo, nakabalot siya ng foam. So talagang may assurance tayo na darating itong headset na to sa atin nang walang damage. Ito na yung introduction letter at yung user manual. Tapos dito lang siya nakakabit. Tapos nakita ko itong silica gel na nakalagay lang siya dito. And then yung detachable microphone naman, dito siya nakalagay. Tapos dito rin nakalagay yung mga cables natin. So ito yung 3.5mm audio cable and yung ating micro USB cable. And then included din itong pouch niya na sa tingin ko hindi ko naman siya magagamit kasi syempre i-display ko siya sa setup natin. And finally itong Razer Blackshark V2 Pro. So nakalagay lang siya dito. So pagbukas pa lang natin ng box, makikita na natin itong headset na to. So this headset is designed to be ultra lightweight, weighing at just 322 grams, so talagang magaan siya. More on plastic material itong headset na to at kung pansin nyo rin yung arm na humahawak sa ear cups, parang wire lang din na medyo manipis. Although metal naman yung arm nito, konting ingat na lang na baka ma-bend or ma-deform kapag naipit siya or madaganan. Pero sinubukan ko naman i-bend, i-twist para makita ko yung tibay ng headset na to. Wala naman problema, para sa akin solid pa din yung pagkaka-build. May adjustment din to kung saan mas madaling isuot. Usually, ang ginagawa ko sa mismong pagsuot ko na siya ina-adjust para mas sakto yung mga ear cuffs sa tenga ko. Para naman sa comfort, clamping force is not too tight. Sobrang gaan sa ulo. Take note din na may salamin pa akong suot pero still sakto lang yung sikip para sa akin. Nakatulong din dito yung memory foam sa ear cuffs and headband na talagang magbibigay ng relaxation sa ulo at sa tenga. Nagustuhan ko rin yung padding kasi hindi siya yung usual na leather type material. Cloth material yung ginamit dito so may better ventilation to and comfort for long hours of usage. Lahat ng button nitong headset na to is nasa left side. Makikita natin dito yung volume knob. Nagustuhan ko dito yung meron siyang bump sa gitna para mas madali nating malaman na nasa 50% volume na tayo. Sa baba naman ito meron siyang microphone port, 3.5mm audio jack, micro USB port, dedicated mic mute button, and yung power button. Pwede natin gamitin itong Blackshark V2 Pro wirelessly sa iba't ibang platform. Sa PC, sa Mac, sa Switch, pwede, PS4 and PS5. And then kapag naman sa Xbox, kailangan natin siyang gamitin ng wired. Tapos kung sakaling lowbat na to, pwede naman natin siyang i-charge habang ginagamit. Now, pagdating naman sa battery life, sabi ng Razer nasa around 24 hours natin siyang pwedeng gamitin. Pero parang hindi naman. Parang hindi siya nalulowbat. Sa isang buwan kong paggamit dito sa headset na to, ginagamit ko siya sa editing. Usually umabot ako ng mga 6 hours and then sa gaming naman minsan 2 hours a day. Matagal talaga siyang nalowbat. Nung dumating sa akin to siguro kung hindi ako nagkakamali 2 to 4 times ko pa lang siyang china-charge. Tsaka meron siyang alert sound kapag malapit na siyang malowbat. Maganda yun guys kapag nasa kalagitnaan na tayo ng game. Hindi siya agad malulowbat na lang so meron pa tayong time na isaksak yung charging cable. Okay, so bago tayo mag-proceed sa performance at sound quality nitong Blackshark V2 Pro, gusto mo nang i-shoutout si Kenneth Palompon, si Aweng Esport, kay Delwin, kay Amirut Navarro, kay Felix Remigio Sendana, at kay Robert Fernandez. Ayan guys, maraming salamat sa suporta nyo. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, subscribe ka na. Oo, yung kulay pula. Click mo lang yan. Tsaka yung like button, yung nakaganon. Yan. Click mo na. Okay na. Tsaka yung notification bell para sa mga susunod kong upload updated ka. Alright, proceed na tayo guys. So meron tinatawag si Razer na HYPERSPEED wireless kung saan meron na itong 2.4 GHz wireless connection. So meaning mas smooth yung pagko-connect dito at meron na rin itong low latency. So kahit na wireless natin ginagamit tong headset na to, okay lang. Yung pakiramdam ko nga is para lang din ako naka-wired kasi ganun siya ka-accurate. Nagustuhan ko rin yung HYPERSPEED technology nitong headset na to kasi kunwari pupunta ako ng banyo o kaya meron akong kukunin sa kwarto, hindi pa rin mawawala yung signal dito sa headset.
So itong Razer Blackshark V2 Pro, meron itong TRIFORCE titanium drivers kung saan pwede natin iset yung bass, mids at treble separately. Ibig sabihin, binigyan tayo ng freedom to tweak each department para mas makuha natin yung preferred audio na gusto natin. Sa experience ko, separated talaga lahat. What I mean is yung bass nandun, yung clarity ng bass na hindi sabog nandun pa din, tapos yung sipa ng mids at yung treble nandun din. Kumbaga hindi sila nagsusuntukan. Gets nyo yun? Sige, pasimplayin natin yung term. Balance. Yan. Dami-dami ko pa kasing sinasabi. Plus pa dito is meron pa siyang THX spatial sound. Mas magiging immersive yung tunog kapag naglalaro. Kumbaga, mas malalaman natin yung footsteps, gunshots, pati surroundings ng mas accurate. Isa rin sa mga nagustuhan ko yung software nito. Tara, puntahan natin para maipakita ko sa inyo kung gaano kadaming adjustment yung pwede natin gawin sa audio nitong Razer Blackshark V2 Pro. Alright, so ito na guys yung Razer Synapse. Makikita natin dito guys yung mga naka-connect na device. So as of now, meron tayong Naga X na i-review natin soon at itong Blackshark V2 Pro. Nandito din guys, naka-indicate din kung ilan na yung battery life niya. Then pag kinlik natin to, dito na, makikita natin dito yung volume, and then mixer. Ito yung pinaka nagustuhan ko guys kasi madidetect ng mismong software kung ano yung ginagawa natin. For example, meron tayong inopen na music player. So, pwede natin siyang ibahin dito. Ayan. So, naka-music mode siya pero pwede pa rin natin siyang ibahin into movie, game, or stereo. Ang isa din sa pinaka nagustuhan ko guys yung games. For example, itong Counter-Strike gusto natin ilagay dito sa competitive mode or sa environmental mode kung saan yung footstep is importante para sa'yo. So bukod sa special output na sinabi ko sa inyo, meron pa tayong freedom to calibrate each mode. So for example, itong game mode, ayan. So pwede natin i-move yung parang points. As of now guys, nakasuot sa akin yung headset at naririnig ko yung sounds. Ngayon naman guys, puntahan natin tong enhancement. So dito guys, pwede natin i-on yung bass boost, and then for the sound normalization, pwede pa natin itaas to. And then for the voice clarity, maganda to guys kasi para sa mids and highs to, na kung sakaling importante sa inyo yung footsteps, yung parang environmental mode na tinatawag, dito natin siya pwedeng i-adjust. And then same as the mixer, each mode pwede pa rin natin silang i-customize. For example, itong movie. So pwede natin i-tweak to kung saan yung gusto nating tunog. Overall guys, ang ganda ng Razer Synapse kung saan lahat ng pwede nating gawin pagdating sa audio nitong Blackshark V2 Pro pwede nating i-tweak at i-adjust dito sa kanilang software. Para naman sa microphone, may option tayong tanggalin to pag di natin ginagamit, which is big deal to para sa akin kasi madalang lang akong gumagamit ng mga microphone ng headset. Tawag naman ng Razer dito is HYPERCLEAR SUPERCARDIOID microphone. Yung ganito naman pattern is meron siyang narrow pickup range. Kumbaga, marireduce niya yung pagkuha ng mga background noise like keyboard or mouse clicks. Okay, yung naririnig nyo naman ngayon is yung HYPERCLEAR SUPERCARDIOID microphone nitong Blackshark V2 Pro. So, punta naman natin guys yung settings para sa mic. So, test 1, 2. Para sa akin guys, yung default setting nito guys sa equalizer is hindi pa ito yung best. So, susubukan natin siya palitan at i-tweak para mas ma-enhance natin yung tunog nitong microphone. So, palitan natin into mic boost. Test 1, 2. Test 1, 2. 1, 2, 1, 2. So, broadcast. Test 1, 2. Test 1, 2. Conference. Test 1, 2. Test 1, 2. Para sa akin guys, yung pinaka best setting siguro is yung broadcast. Ayan. And then, pwede natin i-adjust yung mic volume nito into 100%. Pero ilalagay ko lang siya ng 80%. Tapos itong voice gate, I think ito yung para sa background noise. Pero bukod dito, meron pa tayo dito sa baba, no, yung ambient noise reduction. Pero subukan natin to. So, for now guys, magkiklik ako sa keyboard at sa mouse. And then, tingnan natin kung mapipick up niya. Ngayon naman on natin itong voice gate at tapos ilagay natin siya sa low. Again, keyboard. Medium. Then high. Then, ito naman guys, enhancement naman. So, volume normalization. So, pwede pa natin itaas yung volume nitong microphone. Test 1, 2. Test 1, 2. Test 1, 2. And then,
Pwede rin natin i-on itong vocal clarity. So test 1, 2. I think ito yung sa mids and high, no? Para mas matinang or mas matingkad yung tunog natin pagdating sa microphone. So test 1, 2. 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 Meron siya ulit ambient noise reduction. Subukan natin ng wala muna. Keyboard clicks. On natin yung ambient noise reduction. Keyboard clicks. Alright, so there you go. Ito yung tunog guys ng microphone nitong Blackshark V2 Pro. And that's it for today's video. Pinaka nagustuhan ko dito sa headset na to, number 1 is yung kanyang design. Super lightweight siya, sobrang komportable sa tenga. Compact din siya kumpara sa ibang gaming headset, which is mas gusto ko siya kasi ayoko nang masyadong bulky kapag sinusuot. Breathable cloth yung ginamit sa padding at kung hindi ko pa siya nabanggit kanina, ang ginamit dito is memory foam compared to usual foam na medyo matigas. So pagdating sa comfort, panalong panalo to kahit nagamitin ko siya ng matagal. Nagustuhan ko din yung detachable microphone na to kasi yun nga, dahil nga madalang ko lang siyang magamit or hindi ko talaga ginagamit yung microphone ng mga headset. So okay siya kasi imbis na laging nakasabit yung microphone natin, pwede natin siyang tanggalin. Tapos isa sa pinaka main focus na ginawa ng Razer dito is yung sound quality. Grabe, panalo yung tunog kahit paano yung gawin ko sa kanya, editing, watching movies or sa YouTube or sa gaming. And lastly, yung Razer Synapse software kung saan ang dami nating pwedeng i-adjust pagdating sa audio dito sa Razer Blackshark V2 Pro. Alright, para naman sa presyo nitong headset na to, hindi ko alam kung meron silang official price, pero sa Lazada nila guys, sa official Razer page, ang price nito is 8,699 pesos. At good news to dahil sa Lazada birthday sale sa March 27, 2021, magsisale siya. Ang price na lang nun is 7,949 pesos. And then sa Shopee naman guys, again, official Razer page din to. Ang price naman doon is 8,790 pesos. Ayan, so mag-iwan na lang ako ng link dyan sa description box. Check nyo na lang. And there you go. Kung gusto pa na ganitong klaseng chill, unboxing, and review, pinapaya ko na sa'yo, kaibigan. Yes, ikaw na nanonood, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!